Carla. Iya. Ha? Wala pa. Go. Kiday, oh. Dan, ini berbeda dari itu ada banyak. Iba itong ikot ko. Salad, limang hey, ulit dahil. Dapat niya na po, wala kita sa akin. Dahil, katay. Ito? Kasi pa ba tayo? Excuse me, ma. Tutuon pa di siya ba mo? Tutuon. Banan kaming diri. Kali lang, mamo. Kali siya kaunang ladaan. Dahil, bukas ko doon. Doon, kasi Amo na ning cheese iluto. Kauna mo. Okay lang mo mag-cheese. Okay naman na. Pwede mag-cheese ka na diri sa pwede mo. Okay. Day egg, day o. Day o. Day cheese sauce ki day o. Ay, siya galit ko.
kong cheese. Ganda niya. Ay, sarap ba ito dyan? Hindi ya? Memang ito dyan. Saan ka sa order mo? Para lang ito nila. Malaki ito. Buwan na ito. Aray guys. Sala na yun. Sarap. Right there. Dahil di otra pakachos taga recommend sino enoki, mushroom with kansina. Ara. Oh, sarap. Sarap mga kumira dahil. Yoshimitsu. Sarap dali. Dila pa din. Sarap. Sarap. Dapat na yakan? Aray. Sarap. Wala na ita. Dila. Por eso ka dila. Sarap. Ayan, no, kidilaki ako lang. Bestseller daw. Ayan, no, kaya bestseller. Ayan, tayo. Wait lang. May paper ba? Ay, ko. Sarap. Bing, let's try their tempura. Tinikman. Bing, let's try their tempura. Cheesy. Nayubeng ko dahil. First, alam nila aircon. Sarap. Kumi lang ano. Oo. Yung galing, akalasan kasi tag vlog. Busog. Dito di ko lights alida. Ayun. Siyempre pag at 4 yung arig labag. Hindi ba pwede kami nila sa'yo? Wait lang. Amin na lang yun eh. Say pago. Wow, okay pa ka ko dito kwarta. Bonito no? Kadaya, tama.